Samantala mga kapuso, ngayong madalas po ang mga thunderstorm, Pinagiingat ang lahat mula po sa posibleng pagtama ng kidlat. Sa Pandag, Maguindanao del Sur, dalawang babae ang nabiktima. Ayon sa pulisya, isa po sa kanila ang patay, habang kritikal naman ang isa pa. Base sa report, sakay ng motorsiklo ang dalawang biktima nang abutan sila ng malakas na ulan kaya sumilong muna sa waiting shed. Ilang sandali pa, tinamaan sila ng kidlat. Ngayong pong araw, mataas pa rin ang tsansa ng mga local thunderstorms sa malaking bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible po ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin ding muli tayo rito sa Metro Manila, kasabay pa rin po yan ng pagbabalik eskwela. Ayon sa pag-asa, hanging habag at pa rin ang nagpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon habang mga local thunderstorms sa nalalaming bahagi naman ng bansa. Wala pang epekto sa lagay ng ating panahon ang binabantayang low pressure area na huling namataan 220 kilometers northeast ng Apari, Cagayan. Mababa rin naman ang tsansa nito maging isang bagyo. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.